Kabosing. House tour daw tayo sa bahay ni Kabosing. Oops. Dito na tayo sa loob mga Kabosing. Ito, may SPC agad nakabungad. Para pang balikbayan box sa Pinas. Ito ang kusina. Ito. Luto agad si Kabosing Raymond. Kaya niluluto nito. Paksiw lang. Paksiw Paksiw na Kabosing ako, mamula-mula. Dito yung Paksiw. area ni Kabosing, oh. Lutuan. Ayan, oh. Ang mga spices natin. Ay, spices daw. Ni Kabosing. Araw. Wait, matching ko pa. Ito, Kabosing, oh. Ang mga gamit natin. Ito yung ano natin. Pinatago-tago na tala natin to. Wow! Yung sikreto na spices ni Kabosing. Yan, oh. Yan. Yan lang, oh. Ito ang rep. Familiar kayo dyan, no? Na ano? Na area. Ito, dito tayo nagluluto, eh. Kusina. Kusina. Buksan daw ang rep kung ano kayang laman. Oh, puro ice cream. Yan, oh. Ice cream parang laman, Kabosing. Yan, oh. Ayan, oh. Ito. Lutot. Baboy. Baboy. Ah, ito. Ano kaya itong laman ito? Shrimp daw to, Kabosing. Yung laman ito. Tingnan natin. Itong shrimp ba talaga? Ah, shrimp nga. Ito, dami, oh. May ano, longganisa, hotdog. Sa taas. Ano? Ito. Kamuting kahoy. May stock ni Kabosing, oh. Ito. Tuyo. Bulinaw. Ito yung ano. Kung mag-order kayo nito, Kabosing, order lang. May cheese. Gourmet tuyo ito. Homemade to, Kabosing. Homemade. Order kayo niyan. Message lang kayo sa ano natin. Biglaang ano to, ha? Biglaang house tour. Wala tong kani. Walang tinatago. Walang tago-tago to. Walang tago-tago. Ito sa baba. Balik tayo sa ref. Ito. Ano lang, oh. Bagoong to, bagoong. Nakakapag-maintenance nila. Yung ano. Gatas na nila. Ito, tubig. Ito, gatas ng pampatulog ni Kabosing Raymond. Wow! May coke na stock. May mga gulay. Yan, oh. Ito po. Pampawala sa thirst ng ano. Pampawala sa uhaw ni Kabosing. Yan lang. Oh. Para sa dito. CR. Hello mga Kabosing! Nandito na tayo sa ating sala. Ito. Oh no! Wala tong ano, walang linis-linis, walang ano-ano. On the spot to. Kasi may nag-request sa atin. Ito ano, halaman. Mga halaman, yan oh. Saka ito, yun. Yung ano natin, TV, may tablet. Yan o. Liit. Oh, dahil no. Yun lang oh. Yun, mga design. Itong sopa natin oh. Sopa. Yan.
Madalas din kami makikita dyan, yun o. Minsan nakatulog ako dyan nung nagpanood ako ni Paring Fox. Yan o. Yan, kabusing o. Ano? Yan lang, kabusing o. Mga design dyan o. Yung ano natin o. Yung ano natin. Panginoong Jesus. Dito. May mga collection dito mga kabusing o. Yan. Yan o. Emirates. Plano. So, dito, kung nakikita nyo to, ano to? Bangko. Pasko na daw doon, ha? May lights na. Ito, mga bangko. Yan, kamusing bangko. Ito, tutulog si Bossing Raymond dyan. Wow! Tsaka yung isa, Dito sa taas. ayun, dito. Apil na. Mo na yung nagdaas buhay na sa Inday. Dyan sa taas, kabusing. Inday. Say Sa hi ano? itong vlog dahil. Hi! Yan lang. Tiris. Tiris natin. Dito. Ano dyan? Ang ang ganda ng buwan, oh. Half moon. Ay, hindi pala half quarter. Yan, dito, ang area. Madalas ko kami nakikita dito. Ito yung ano natin. Halaman. May ano, alugbati. Ano? Luya. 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 May kangkong. Ito, kangkong. Kangkong. Chinese. Tsaka, ito, flower. Santan. Yan lang, oh. Mga ano yan, mga alugbati. Sabana. Ito, kabila. Ito yung Lemon. lemon. Yan, oh. May bunga na, oh. Yan, oh. Kita nyo. Yan lang, mga kabusing. Pa dito, pakita namin ang area. Kami natutulog dyan. Kaya dito, ito CR natin, kabusing. Parang may naamoy ako hindi maganda. Yan, pintuan. Yan yung kwarto dyan. Yung ano, VIP room yan. VIP. Ayan isa, ano yan, kwarto. Ito yung CR namin. Wala tong ano. Yeah, ito. Linis yan. Malinis oh. Ang gamit namin o sabon. CR natin, malinis yan. Ito yung mga gamit namin. Sabon. Pabango, toothbrush. Lahat na dyan oh. Yan lang mga kabusing. Ito yung kabilang CR oh. Shower. Yan o. Bathtub. Ito yung kwarto natin. Yun lang mga kabusing. Tapos, dito na tayo tambay sa sala. At may ito. It's Thursday na. Anong oras na daw? It's 5:30. Sakto! 7:30! 6:30! No? Sakto, kabusing. Kaya ano? 6:30. Ang ato is snake plant. Ito kita dyan. Ito. Snake plant. Ito yung kabusing Raymond. Ito yung sa akin. Kunin natin. Agoy! Ato is snake plant. Snake plant daw. Yan. Para lang sa mga ano? Mga samad.
No? Yan, oh. Yan lang. Mga kabusing. Hanggang dito na lang. Bye-bye, kayo magtagay ko ngayon.